ngayon. Yung kanina nawala ka ng malay. Basta madilim lang. Yung kalaban mo, kilala nyo yon. Pero nakabidyo tayo, masbihin. Pero ngayon, ano pakiramdam mo? Okay na po. Yung tenga mo, Okay na. wala nang sakit. Wala na. Oh, salamat kay Kristo. Sige, kalasin mo. Salbahe itong pangit ito. Ayaw kalasin. Sige, ikaw matigas ulo mo, ha? Ayaw mo kalasin, ha? Ano? Kakalasin mo na hindi? Okay. Ayaw mo makipag-usap sa isang katulad kong pangit. May galit ka ba sa kanya, nainggit ka? Yung totoo. Nagagalit ka ba, nainggit ka sa kanya? Tinatanong kita kung nagagalit ka ba sa kanya, nainggit? Nagagalit ka ba, nainggit? Nagagalit ka ba, nainggit? Ayaw mo talaga. Nagagalit ka, nainggit? Kahit bugbugin na siya sa hirap. Tanggalin mo lahat yan. Oh. Tanggalin mo. Bigat-bigat pa ata ng dala-dala mo na eh. Ano? Sige. Matigas ka talaga, ha? Sige. Ano? Tingnan natin. Kalas. Wala tong kwenta kausap. Ayaw niya magpatawa. Mahindi mambughin ito. Napangit ito. Tanggal mo lahat yan. Wala. Kukuryentehin ko na ito. Salbahe. Tanggalin mo ng dalawang kamay. Lahat yan. Ubusin mo. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo lahat. Ubusin lahat. Tanggalin mo lahat yan. Eh wala akong magawa. Ayaw mo kalasin. Oversight kita. Okay lang. Oh. Tanggal. Sige. Malapit lang kasi. Nababasa ko yung isip nyo. Ayaw niya kalasin. Kahit nahirapan nyo. Ano? Ayaw mo talaga. Kahit madaling araw na. Papatulang kita. Ayaw mo kalasin. Ayaw. Kahit ayaw mo kalasin niya, mano-mano kakalasin ko yan. Wala. May kling-kling to kausap natin. Magsayad mo sa utak. Hinto may kamay niya. Bibigyan kita ng pagkakataon bilang alipin ni Yeso Kristo. Kakalasin mo hindi. Kakalasin mo hindi. Ayaw mo talaga. Bibigyan pa kita ng pagkakataon bilang alipin ni Yeso Kristo. Nagagalit ka ba sa kanya na hindi? Nagagalit ka sa kanya na hindi? Galit o hindi? Nainggit ka, nagagalit? Tawa ka ba hindi? Eh, ba't ka nasa ng espiritu niya? Wala ka kwenta. Isandal mo yung katawan niya. Sa susunod ka, hindi. Isandal mo yung katawan niya. Ayaw mo isandal. Ayaw niya kalasin. Oo, tao to eh. Amen! Balik! Amen! Gising! Oh, saan ka napunta? May nakita ka madilim maliwanag. Saan banda yun? Napunta ba na? Ayaw. Ayaw tanggalin. Sabi siya, nawala siya ng malay. Para ako nakikipag-usap sa hangin, ayaw magsalita. Madilim yung nakita mo? Parang ano? May hangin ba? May hangin ba sa dinadaanan mo? May puno, wala?
Madilim lang. Nawala ng malay asawa mo. Inom ng tubig. Tingnan mo na malalim. Nawalan siya ng malay. Aso ayaw magsalita yung nasarap ng katawan niya. Wala. Sabi niya, ganun lang siya ng ganun sa akin. O ngayon, hawa kami dibdib mo, wala na sakit. Ano paramdam mo? O, tingnan mo, pakiramdaman mo. Ano pinagkaiba? Okay na yung tayo mo. Okay na yung tenga mo. O, ano sasabihin mo kay Kristo? Salamat. Sigurado ka talaga okay na tenga mo. Wala din parang umuugong. Wala. Wala din parang, ano ba yun? Madigat. Parang ano? Parang may laman doon Sa tenga mo. Ngayon wala na. Wala. Gumano ka nga. Kabila. Okay, tingnan mo ulit. Ano pinagkaiba? Wala na. Yung dibdib mo. Ilang taon na ba sakit yan para may sumisipol sa tenga mo? Ano, itong ulo pa ako higit 2 taon kaya pabalik-balik sa doktor. Yung tayo na gano'n din. Ano sabi ng medisina? Wala naman, successful lang naman yung tayo na ako. Walang basag yung eardrum mo. Wala. Wala nga siyang ano eh. May sabi nga siya eh. May nagdarasal sa'yo, din nilagay ka doon sa kadiliman. Kasi yung nagdarasal sa'yo, malapit lang. Malapit ka talaga. Sobrang lapit niya. Minsan. Ayan mo na yan. Ayan ka na naman. Wala pa nga ako sinasabi si Papa Jesus, inunahan mo na naman siya. Ano ba gusto mo? Malaman hindi gumaling? Gumaling pa. O, ano pa karamdam mo sa tinga mo? Okay na po. Okay na. Eh, ulo mo, masakit pa hindi na? Kunti na. Konti na lang. O, wala na. O, inom ka na tubig. O. Tinapos ko na yung problema mo. Eh, sila ulo yata itong kausap ko, ayaw magsalita. Pero narinig niya ako. Alam niya na kinakausap ko siya. Kasi sabi niya, ayoko tanggalin. Kahit pinipilipit ko na siya sa loob ng espiritu niya, ayaw niya. Kahit mamatay pa siya sa init, ayaw niya talaga. Ano paramdam niyo? Ano yan? Pero anting-anting. Wala tong visa. Hindi siya nag-anak. Wala siyang dasal. Ano ba? Straight. Straight. No. Ano paramdam? Nailo ka hindi? O, diba? Ano paramdam mo sa ulo mo? Masakit hindi? Hindi na masyado. Hindi na masyado yung tenga mo. Gumaan. Gumaang. Yung dibdib mo. Yung dibdib mo. Alignment na to, Chard. Salamat kay Kristo. Paalam ka na. Wala na yun. Ako na bahala. Hindi mo na. Paalam ka na. Paalam ka na dyan, oh. Paan? Magaling ka na ba talaga? Nakakarinig na tayo mo. Mamaya, kukontinue natin yung video. Tingnan natin yung katapusan. Pagkatas ng alignment. Oh, pero nakakarinig na. Salamat kay Kristo. Wala. Nawalan ka ng malay. Nawalan siya ng malay. Ngayon, yung kanina nawala ka ng malay. Basta madilim lang. Yung kalaban mo, kilala nyo yon. Pero nakabidyo tayo, masabihin. Pero ngayon, ano pakiramdam mo? Okay na po. Yung tenga mo, Okay na. wala nang sakit. Wala na. Oh, salamat kay Kristo. Ilang taon mo na sakit yan? Mahigit 2 taon na ako. Yung medisina, tinitingnan niya, wala malaman kung anong sakit mo, di ba? Opo. Ngayon, nagtataka yung medisina. Pero salamat pa rin sa doktor. Siyempre, doktor natin yon. Thank you so much. Oh, salamat. Hilutin mo na siya, Lisa. Okay na yan. Upo na kayo dyan, te. No, wala na tayo sakit. Taga saan kayo pala, te? Sa San Nicolas, Ilocos Norte po. San Nicolas, Ilocos Norte. Ilocos Norte, mega shout out. Kasama po yung asawa niya. Ano pakiramdam niyo, sir? Ngayon. Ayos na. Oh. Yung parang dito eh. Oh, mami, alamin pa kayo yan. Di pa kayo tapos. Okay na, te, ha? Salamat, ha? O, paalam ka na. Thank you. Shout out mo yung mga taga Ilocos.
Oh, bye-bye. Bye mga Ilocano. Salamat kay Apan. O, yak ka na naman. Tama na. Magaling ka na. Magpasalamat na kayo. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye. Okay.